What's up guys? It's Daniel and for today's vlog, ang gagawin lamang natin ay bike wash at bike prep na rin para sa susunod na rides. So hey guys, so ngayon lilinisin natin si Nightwing. Ginamit natin siya nung nag-San Juan ride tayo, kaya medyo madumi siya ngayon. Ayan siya. Dumi. Ganyan siya ngayon. Dumi. Oh? Sobrang dumi. Ay, grabe. Oh. So, para dyan, kailangan natin ng soapy water. Ayan, may sabon na yan. Dishwashing liquid lang. Hindi naman tayo, wala pa tayong budget. Microfiber towel. Itong degreaser natin. Siyempre, itong panglinis natin, Armor All to. Pampakintab. Kaya pamprotektar na rin sa pintura na ating bike. Ito lang ginagamit nating itong lubricant, gear oil. Tsaka itong optional naman to kasi ako gusto ko ilalagyan ko ng ganito para makintab yung gulong. Tire block. Tsaka brush para pang scrub ng mga gulong, mga ganang gears. Ito pang kalikot ko to eh. Tapos mga sponge. Itong mga brush, tapos picks, tapos towel. Yan. So, first is kailangan muna natin basahin ng bike. Muntik pa tayong madali. So, ako kasi, kaya binabasa ko muna. Pag sinabon ko is medyo wala na yung dirt niya, kaya sinabon ko muna. Binasa ko muna siya. Ngayon, sasabunin na natin. Una, lagyan pala muna natin ito. Yung mga dumi dun sa grips natin, kailangan natin gawin. Since water-based naman to, hindi na malulusaw yung grips natin. Gagamitan na natin itong kapitulo lang para dito sa drivetrain natin, para malinis. Hi, hello, good morning. Nagagaling ka lang umikot ng pavilion. Ayos. Si Papa.
Tapos naman nating lagyan ng pampakintab. Ngayon naman, lagyan natin ng tire block yung gulong para mas maganda rin na. So yun, kung napansin nyo, hindi lang yung gulong yung nilalagyan ko nito. Well, ginagawa ko yun kasi namumuti yung mga block na rubber, katulad yan, tsaka yung may rubber dun sa taas. Namumuti yun kasi pagka natuyo na. Kaya nilalagyan ko nito para maganda pa rin siya tignan kahit tuyo na. So yun, tapos na natin malagyan ng tire block. Isang drop lang per sidewall. Kaya naka-apat na drop ako. So ngayon naman, ito naman, Yamalube ang gamit ko. Lubricator lang naman to. Para sa hindi masira yung mga bearings sa mga ano natin. Mga sa kadena, yung mga links natin. So yun, nalagyan na natin. Ikakalit na lang natin sa mga gears yun para maganda. Malagyan lahat. So yun, tapos na nating linisin. Ayan o. Perfect tuning yan. Kaya mabilis. Tignan nyo. So yun, kahit Aldos lang siya, perfect tuning pa rin siya. Baba lang natin. Mapaliwasan nyo yun pero ako nakaano naman, taas naman yung gulong kaya okay lang. So yun, nalinis na yung bike. Hindi naman sa linis na linis, pero nalinis na siya. Maganda na siyang gamitin. Nasa lang natin yung ito mo. Singit-singit. So yan. Ay, siya nga pala. Pagkatapos nyong linisin yung bike, huwag nyo kakalimutan na itayo to tapos italbog-talbog. Kasi may mga naiipon na tubig sa loob ng mga tubings natin. Mga ganyan. Kaya dapat itayo natin siyang ganyan. Teka, tignan nyo to. So ayun, lesson learned. Wag na akong bibili ng mga may kulay na grips, yung light colored grips. Kagaya nitong green. Kasi ayun pumupas agad. Kung makikita nyo sa taas, halos puti na. Sa baba, ayun yung kulay niya dati. Nasira na rin nung sument lang. So yan, gas-gas na rin. Spray paintan ko lang to. Ayan ang hirap niyang linisin. Kung napansin nyo kanina, napakadumi niyan. Ayan siya ang dumi pa din. Lilinisin ulit natin mamaya yan. Kasi, ayan nakita nyo, may mga malalagkit na kung ano pa. Ayan, sa drive tray niya. Baka sabihin nyo, madumi ko kukuha. Ayan. Hindi na ako bibili ulit niya. So, ang gamit ko nito, Submit. Iwala naman ako sa Submit kahit na may mga issues daw. Pero okay naman siya. Tumatagal naman sa akin. Submit nga din pala helmet ko. So ayan, yung helmet ko ay mga 4 na taon na rin siguro sa akin yan. So itong grips na to, ayoko nitong grips na to kasi okay naman, malambot siya, grippy. Kaya lang pagkatagalan nawawala na yung mga grips niya, katulad nito. Yan. Yung mga yan, tuldok-tuldok. Nagiging ganyan na kapag nakakaskas. So, tulad nito. Tapos, ang hirap-hirap niyang palinisin. Pero, madudumihan din naman pag ginamit. Yun. So, next nating lilinisin ay
So yun, naputol. May kinuha lang ako. Ayan. Yan yung next nating lilinisin. Yung main bike ko. Quicksilver. Ito is bike ng kapatid ko to. Ito yun siya. Hi ka naman. Yun, shoutout daw. Shoutout sa'yo. Tanghali ka na gumising. Nalinis ko na yung bike mo. Siyempre ako gumamit eh. Ayan o. Yan yung bike niya. Si Nightwing. Trinx X1. Ayan. Submit nga din pala to. Sabi ko sa inyo, tiwala ako sa submit eh. Ayan. So, yung fork niya, pinalitan ko dahil sira yung fork niya. Yan din naman. Stock. Well, bigay lang naman din yung fork na yan. Kaya yan na lang muna ginagamit ko. Pansamantala. Since di pa ako nagpapalit nito. Yan. Yung sticker lang yan. Yung sa tinidor ko. Sabi sa inyo, tiwala ako sa Sagmit eh. Ayan o. Pati grip ko dito, Sagmit din. Yan o. Sagmit. Bakit? Natawag ako ng pinsan kong mga bata. Ayun. Hi! Ayun yung helmet ko. Sagmit din yan. Yan. Sagmit. Sabi sa inyo, tiwala ako sa Sagmit eh. So yan, balik na tayo sa next nating iwa-washing. Next vlog naman na to. So syempre, etong bike na to is for ditong vlog. Etong mga ano na to, mga kalakalawang na yan, tatanggalin ko pa yan. Yung gulong natin, Maxxis Crossmark. Yan, napalitan na yan nung unang may-ari. Kasi second hand lang namin to binili. Yan. Ayos, maganda pa yung shifting. Perfect shifting pa din. Yan, ayun, upgraded na rin, Alivio. Tapos yung pedal. Ayan, Roswell. Yan. Upgraded na rin to. Cooler. Ito, nasira yung dati niyang, masakit na sapit yung dati niyang saddle. Kaya pinalitan ko. Oops. Carbon Lodi. Yan. Ang bala ko dito is pag nagpalit ako ng rim doon, yung rim na 27.5 na yan, ilalagay ko dito. Tapos yung gulong na gagamitin ko is yung pinagpalitan kong gulong doon, which is Maxxis Space. Yan. Ito pang ano lang to, pang kalisada ko lang ito ginagamit. Pang long ride kasi magaan siya. Tsaka medyo payat yung gulong. Bagay na bagay sa daan. Yun kasi pang bundok kasi kung makikita nyo, yung gulong niya is nabi na. Tapos malaki. 2.3. WTB. Vigilante yung harap. Tapos breakout yung likod. Mas maganda yung likod. Ano siya? Mas marami siyang knobs. Pero ito mas malalaki lugs. Ayan o. Stickers lang yan. Wala pa tayong pambili eh. So yan. Itong bike na to, ang gumagamit naman ito ngayon is si Papa. Kasi hindi ko naman siya masyadong ginagamit since di pa naman ako ulit nagbubundok masyado. Yan. 3x pa rin yan. Pero Halotech na, non-series na Shimano. Yan. Ayoko kasing mag 1x kasi parang nabibitin ako sa ahon. At saka sa rektahan. Kahit na pambundok siya. Mahirap pang long ride kasi makapal yung gulong. So, please like, share, and subscribe to my channel for more bike reviews and more gala with my bike from Excalibur. Now, this is Daniel signing off.